Saglit. Ay. Ito na. After 10 years. After 10 years. Pinutol na. Ayusin natin. Wow! Sampo. So yun mga par, good morning. Ayun, kape. Si Mrs. Kape muna kami. Good morning. At mamaya, maglalaba kami yung tambak. At ano kasi, bukas, ano naman, bubunutan ako dito sa kabilang isdam. Kasi sumasakit na. Kumakain ako ay ano, papasukan yung gum ng pagkain na sumasakit. Itong kabila, medyo okay na kasi nabunot na. Medyo pa-okay na siya. Napakalaban naman pag matuyo na. Punta na ako dun sa Paranaque ulit kasi naka-schedule ako bukas na ano, bubunutan ng ngipin. Kape-kape muna. Asawa ko. Habang nagre-relapse. Relax ba? Nagre-relapse. Relapse. Anak ko nandun, nagkakape na rin. Kape gatas. Ay, gagatas pala. Kape gatas. Ayan. At ayun, parang di tayo makakahabol talaga sa dollar kasi yung dollar natin ngayon ay nasa ano pa lang. Ano bitsa na ba ngayon? 29. 29. Yun. Ados, cut off na. Yung dollar natin ay nasa 70 pa lang. Oo. 70 pa lang. Susunod na buwan, ay di tayo makakasahod. Pero okay lang yun. Okay lang yun. Bawi na lang tayo sa next life. Next life. Sa pag-uwi. Ayos na. Kasi ito lang ang pangit talaga. Yung balbas. Ano dapat? Parang gupitin natin yun. Gupitin? Ready ka na ba? Pwede naman. Ito tong cellphone ko. Medyo gumana na naman. Kasi pumapalya na. Puputulin ko yung ano mo. Bibigyan kita yung cellphone. Puputulin yung Ito. balbas. Tapos Bibigyan kita cellphone. kapalit cellphone. Brand new. Kasi matagal na to. Ano na yan? Magka-10 years na yan. Kasi di ko naman siya talaga pinuputol. Gawa nga ng yun, simula no wala nang trabaho ay pinahaba ko na siya. Kasi may mga viewers din na nagre-request na putulin ko raw, ahitin. Kaso kung ahitin ko siya, Dadami yan. dadami to eh. Kasi Hindi ano lang yan. Kumbaga. sa lahi namin talagang balbonin. Yung pinsan ko nga alos mapuno na dito. Ganyan. Ito nagsimula lang naman to na humaba nung na-aksidente ko. Na nakaano ko sa kalsada eh. Tapos nabiyak baga dito. Nabiyak siya. Tapos pag upa nung sugat, tinahi siya eh. Laki nung buka dito sa baba ko. Tapos pag tinanggal ko siya, makikita yung piklat dyan, haba niyan, mahaba. May piklat ako dyan. Tinahi. Tinahi. Kasi mula nun, tumubo na siya. Pero kung di naman siya na nagkasugat, di naman siya sana tutubuan. Tutubo pa din yan. Kaso ano? Dadami nga. Bata ka pa kasi nun. Kaya yun, siguro, kasi naghahamon si Miss Nani. It's time na magpalaya ka na. Saan yung O sige, na. Kaso parang maninibago ah. Hindi naman yan naanuhin. Mabawas-bawasan lang natin. Sigurado ka? Bebe! Parang maninibago tayo. Huli mo nga yung gunting na red doon.
Si Bibi siyang magtatanggal. Huwag na maano yun. Hindi pwede. Oh, Matrauma yun. abangan. At tatanggalin na raw yung balbas natin. Ang kapalit ay Cellphone. cellphone. Napag-isipan ko muna. Ano ba isipan? Nandito na yung content. Pag-iisipan Ikaw na, mo pa. tanungin mo nga si Bibi. Tanggalin natin, baby, yung ano ni Papa. Oh, yan ito kay Bibi. Balbas ni Papa mo, tatanggalin na natin. Yes. Ano? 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 Hindi niya alam. Di mo alam bakit di alam. Pero sure ka dyan. Ikaw ba? Against the light. Against the light. Ito yung mga kaparing Jason na yan. Tatanggalin daw kasi mahaba na. At yun nga, may mga nagre-request din na tanggalin. So, Ay, sorry po. malapit yung hamon sa atin ni Mrs. Parang mapipilitan ako eh. Okay na yun kasi ano lang, trim-trim lang naman. Hindi naman yun lang. Oh. Hanggang saan ba? Ako na bahala. Ano mo na lang. Ano? Ilagay mo yung ano, cellphone. Ako na ano yun. Ako nga nagugupit ng buhok ko. Kesa Oh. magbayad ka ng ano. Masyado akong tipid sa buhay. Ako nagugupit ang sarili ko. Igaganyan naman yun. Ganyan. Nagugupit ka. Kaso, Kay baby ako din lang. paano pag puputulin ka, ganyan din ako. May sabot na dito, oh. Oh, sabot na dyan. Oh. Okay. Dali na, ready na. Tapos yun. Tapos, pag-isipan muna natin. Ang fix. Cellphone na yun. So, Cellphone na yun. cellphone kapalit talaga. Kaya mapapasubo tayo. Alam mo sa akin din nag-iipon. Isipan muna natin ang gusto. Ubusin muna natin kape para mahaba yung vlog. At mga 10 minutes. Eh, yung labahan natin, oh, mahaba. Mag-ano tayo. Kusot-kusot lang. Siguro, ibabad mo muna. Diretso na yan. Ibabad mo muna bago natin sabunin. Ibabad mo na bago sabunin. Mamaya, banlawan ko. Yun na basain mo. Okay na. Ako na magbabanlaw. Ang matagal na natin itong pinapahaba. Seryoso? Ikaw ay seryoso. Seryoso ka rin. Yung sabi mo eh. Tingnan mo naman yung cellphone mo. Maawa ka naman. Awa na lang ang meron sa cellphone mo. Tingnan mo, ang hirap ng aanuhin. Itats. Cellphone pa to ni mama. Oo nga. Pamaan sa akin. Hindi, ano. Ano? Ang ano kasi, syempre, kailangan mo din mag-ano. Kasi yan din yung, diyan ka din namumuhunan. Kailangan, yung mga gamit mo din. Diba? Katulad yan, nag-invest tayo ng GoPro kasi cellphone, nahihirapan ka. Syempre, pag nag-edit ka, ilang beses na nabagsak ka yan, o crack. Ilang beses lang pinalitan ng screen. Ilang beses na pinalitan ng screen, ilang beses na dami na nangyari. Kailangan mo naman mag-invest talaga. Kailangan mo mag-invest pero Pero, may kapalit. may kapalit. Nautot pa. Baka rin yun dyan sa naman. Nautot pa. Okay lang yun. Hindi naman po ako nakakaamoy. Okay na. Natutulala Ano kaya? ka dyan. Natutulala ka. Papaisip ako eh. Huwag ka na mag-isip. Parang maninibago ko. Bagay, wag isagad. Papayag ako wag isagad. Ako nga Ganyan bahala. Hindi naman talaga. Basta putulin, hindi ahitin. Hindi nga, hindi pwede ahitin yan. Ano? Dadadami yan.
May pangahit ako dito eh. Hindi nga pwede yan. Ito. Ganyanin ko na lang kaya. Oh. Ayan. Huwag. Sayang. Sayang. Ha? Sige, sayang. Di na, tagal na talaga to no. 10 years na. Ay, hindi lang. Kasi, Hindi, wala pa si Bibi. May balbas na ako eh. Tumubo na siya. Parang ngayon lang talagang matatanggal ah. Parang mapapasubo talaga. Sino mapapasubo kaya? Ikaw o ako? Sino mapapasubo? Ng challenge na yan. mapapasubog. Ang lahat panalo yan. Lahat panalo. Ano? Okay na siguro no? Parang papayag na ako ah. Kumain ka na yung labahin natin no? Wala nang init no? Alas 9 na. Hindi na mainit. Matagal niya lang sinabi na ganun. Putulin. At may nababasa nga ako na kung pwede raw tanggalin ko kasi pangit Order ko na ako. pangit daw tingnan. Pangit ba ako tingnan? Order ka ng Ay, yung sabon na ano mo. yung sabon na Ano mo dyan sa ano. saan? Pekas mo. Tanggal pikas? Okay lang naman ako. Kahit may pikas yan. Kasi yung trabaho natin laging nasa bilad eh. Okay lang yun. Siyempre, kailangan mo mag-alala yung sarili. Kaya nga, ang first step nga yung ano eh. Yung Uy, balbas. Baka maggwapo ko niyan. Baka makahanap tayo ng ano. dali ka naman. Ano? Dari ano? Dali ka naman. Bosin mo muna yung kape mo. Nagpo-pop up yung ano, mga comment ni ano, Kuya Rene. Sa ating, sa vlog mo oh. At yun, siyempre, maraming salamat sa mga viewers. To all viewers, to all sponsor, maraming salamat po sa inyong lahat. At yun, siguro, kasabi niya, na binababad mo na ni Mrs. Labahan para ready mamaya. Ay, nako. Araw ngayon ng Lunes. Martes na ngayon. Ay, Martes na ba? Martes pala. Napakainit ng panahon. At yun, sabi nga niya, ay umuwi muna ako ng Bicol. Gawa nga ng matagal pa naman kami maghihintay para sa opera ng ilong niya. Sabi niya, umuwi na muna ako. Para para makatulong tayo dun sa babae project. Tsaka ano? Oo. Nandun naman ba si kuya mo? Tingnan mo din doon. Kasi yung mga ano natin, yung alaga natin doon. Kaya plano ko dito muna ako magbe-birthday kasi birthday ko sa City. Birthday hindi eh. Birthday ko sa City. Pangit naman kung uuwi ako doon tapos mga ilang araw na lang naman. Dito muna siguro ako mag-birthday. Tapos pagka-birthday ko ay uwi na ako. Kahit walang handa. At least kahit walang handa, nandito pa rin ako sa kanila. Dito ako magbe-birthday kasi wala naman tayong panghanda. Yun. Kahit ano lang tayo. Mag-ano lang, luto pang ulam, no? Ulam? Ulam lang. At kasi taon-taon naman tayo taon wala. Hindi, taon-taon mayroon. Nag-ano naman ako doon pag birthday ko. Ay nagluluto rin ako doon sa bahay. Pwede na yon. Handa na din. May pansit naman dyan, di ba? Kami nga nung bata kami, yung pansit bato.
Pansit naman ako dyan nadala eh. Yung pansit bato, pag birthday, ayan, bibili na yun si nanay. Kilala naman nila si nanay, di ba? Nag-vlog mo na yun. Oh, nakita na sila sa pag Bibili birthday. yun si nanay ng 2 kilong pansit. Tapos bibili ng yung pasayan. Yung hipon, Hipon na pansahog, Oo, yun. Pag may pasayan na ang pansit, masarap na. Special na. special na yun. Alam niya may handa. Simula nung bata kami, madalas kami mag-celebrate talaga ng birthday. Yung kahit ganyan, celebrate na rin yun. Nung hindi pa ako allergy sa mga ganyan. Yan, allergy na sa sipit. Kasi yung birthday ko kahit walang handa eh, okay na sa akin. Pero sila, yung anak ko, Hindi yung kasi, yung anak ko, tapos siya, kapag birthday nila, ay pinag-iipunan ko talaga. At hinahandaan ko sila, di ba? hindi yung kasi, parang nasanay kaming pag birthday talaga, tinatry talagang mag-celebrate, hindi naman yung celebration na talagang bonggang-bongga. Kasi yung bumili lang kami ng pansit dati talaga, kumbaga celebration na, kaya nasanay kami, basta birthday, itatry na i-celebrate. Hindi ko, kahit mahirap ang buhay, kinalakihan na. Hindi yung marami yung celebration, yung Simple lang. yung Pansit lang, okay na. pansit o kaya bihon, yung ganyan. Tinatry talagang mag-celebrate. Ewan ko pero ewan ko, kaya tayo nagtatry pa rin kahit isang yung balot na pansit bihon lang. 35 lang naman yun. Oo. Tapos kahit walang sahog. Hindi nga, yung sabi ko nga, di ba? Ako kahit baga birthday ko, kahit wala akong handa, pero kayo, pinag-iipunan ko baga, no? Kaya si Bibi. Dati nga, nung birthday nito, Ito talaga ang pinaka... nung birthday nito, dati sinurpresa ko yun. Di pa ako nagbablog. Di ba yung dinistian ko yung sasakyan, yung van. Pinaluto ko kila mama yung yung mga spaghetti. Tapos yung van ay inatras ko. Tapos pinabuksan ko sa kanya. Ayoko nang masyadong kasi wala. Yung mga surprises ko. Na ako dyan. Parang ewan ko, tumatanda na siguro. Tapos ang mahirap, pag sinusurprise ako, di man lang ma-appreciate. Hindi, na-appreciate ko naman yun. Talagang yung reaction ko lang talaga. Yung, alimbawa, katulad nung pagbigay mo sa akin dati na yung mga binibigay mo sa akin na binablog mo. Yung iba, may nagko-comment na parang hindi man lang daw na-appreciate. Na ganyan. Yung magkaiba kasi ang taong na-appreciate naman. Siguro talaga, hindi lang sanay sa mga. Paano ba sasabihin? Di ba may extrovert, may introvert? Dito ako nasanay sa introvert. Kaya medyo mahirap mag-reaction. Hindi wala pwedeng pikiin ang reaction mo na, wow! Yeah! Dapat ganun. Wow! Yo. hindi ko naman feel kumbaga na-appreciate naman, hindi lang tayo kumbaga nag-express ng bakit mag-take ng expression, hindi kaya ng buhay. Ready? Excited na. Excited na. Ready. Basta yun. Basta ayun na nga. Basta uuwi ako ng Bicol, pero dito muna ako magbe-birthday sa Asiete birthday ko. Kaso yun na, ipagpatuloy na natin yung challenge na ibibigay ng asawa ko. Ready? Ayan, saglit. Ayun, ito na yung pinakakaintay ng mga viewers. Ano na lang? Hindi nahit. Putol lang. Pwede naman. Oo. Saglit. Putol lang, ahit. Ano? Ahit ba? Ito na pala. Putol na lang siguro. Time pa siguro. Sige na. Bahala na. Ito na lang. Walang salamin. Bakit sasalamit pa? Sige na. Yan na.
Puputulin na. Ito pala ano natin. Ganto Dati agad. tinali. Tapos tatagawin ko. Ano, antil. Oo nga. Saan bang tali? Ay, ito tali mo. Kain na. Huwag na. O, sige. Palayain ang nakaraan. Masyado bang maiksi? Saglit. Ay. Yun na. Ito na. After 10 years. After 10 years. Pinutol na. Ayusin natin. Pati yan, ito na. Wait lang naman kasi. Mix-in natin yun. Eh, ganito lang ang ano. Isi-trim-trim mo lang dito. Kahitin pa. Magahitin. Paano yun? Baka kumapal eh. Kakapal yan pag inahit mo. Pangit ang ganito natin. Ito. Ano ba yan? Ito. Ano yun pa natin? Konti pa. Sayang mo ito. Ano sayang dyan? Ibang matanda ko gusto. Iksian mo na. Ganun na rin. Basta wag lang. Hindi kaya nilipad mo. Kaya haro pang... Sige. Bahala ka na dyan. Nasimulan mo na eh. Hindi mo talaga. Tamaan. Dito. Ano tayo? Gusto mo na kalagay dyan. Parang may ano pa. Mabuto kasi yan dito yung tubo niyo. Kita ba yung piklat? Baka kita yung piklat ko. Hindi naman kita. Hindi nakita? Wala pa ako. 15 years na ako ang kita niya. Kasi ano yun, aksidente ko sa motor. Hinarangan yung kalsada ng kawayan. Nanliligaw pa lang ako sa kanya. Tayo na yun. Ay tayo na ba nun? Tapos hinarangan ako. Inabangan ako pa uwi. Pero mga... Bakasyon ako nun, di ba? Galing ako Maynila. Okay pa? Sige. Okay pa ba? Tapos inabangan ako ng kawayan. Hindi kasi nila ako kaya ng ano, harapan. Lasing din siguro. Hindi, ako talaga inaabangan nun. May nagkwento sa akin nun. Kasi kilala di ba yung ano, tunog ng motor ko? Bibihira lang yung may motor sa probinsya. Noon yun. Kilala kasi nila kasi naka-muffler yun. Tapos may mga ilaw-ilaw pa yun. Ano yun, December? Hindi. December yun kasi January yun. Papasok na New nga. Year yun. Kaya New na Year umagaan nun, ano na? Hindi, New Year, mag, ano na. January 1. January 1 mismo. Oo, January 1. Hindi, January 2. Hindi lumaban ng patas eh. Feel na feel ko yung ano. Pero ano, maliit na sila.
Baka puro naman sa damit ko yung ano. Ayun. Balay mo, tutusok-tusok yan. Saglit lang, saglit lang. Barbero. Dito ka dito. Kaya mo na maglalakad rin. Dahil sa cellphone, Ano? natanggal yung balbas. Dito yun. Baka magkasyuta ako niyan. Ma, baka magkasyuta ako. It's up to you, my dear. It's up to you. Sa'yo yun. Iba't adan. Mahal mo na. Parang hindi pa yung ano ko. Pagupit ng... Parang wala nang natira. Ano, ba yung looks? Oo. Ano? Ano? Batalan nga. Ano? Tinatawanan mo ko. Wala lang. Wala! Nakakapanibago lang. Sa ilalim ka. Ayusin natin. Tutubo din yan. Ang bilis tumubo ng ano. Ayan na oh. Yung buhok mo, kakapagupit mo lang. Wala na. Hili! Tingnan mo. Tingnan natin reaction ni Bebe. Hindi yung pinipigil. Dapat ka. Yung papa mo. Wala na yung hair. Ito. Ano? Pares naman. Ano? Pares naman. Parehas na. Naman. Ano naman? Ano? Ito na oh. Ginapit ni mama mo Oo eh. nga, ano? Kakalat yan. Ano? Okay na? Ano yan? Okay na ba? Babawasan pa. Ano ba buwasan ka? Para mali. Buwasan ko ba para malinis? Bawasan pa para malinis. Oh, ayos mo. Ay, hindi yan. Paano ano? Yan, yan. Mahaba lang. Ay, maliit pala na ganito. Maliit pala. Hindi pa sa kanila. Parang feeling ko, tayo na. Okay na yun. Okay na. Kung hindi naman masyadong nakas. Ayan na. Yun, nang dahil sa cellphone, pinagsapalaran natin yung ating balbas. Hindi talagang tatanggalin. Ano no? Okay naman, diba? Wala na. Nilak ko naman. Okay na. New look. Baka di tayo makilala pag uwi ko dun sa Bicol. Grabe na sa ulo. Kasi wala na yung ano, balbas ko. Parang lumiwanag kunti ah. Yung anak ang buhay. Happy ka na? Happy ka ba? Okay naman. Bayad. Pwede. Ah, okay na ba? Oh, saglit. Asan yung ano? Kapalit? Wait lang. Baka prank. Wala na. Baka prank to. Wala na yung magagawa, naputol na. Sana chinek mo muna. Bakit naman yung karton mo? Baka prank. Ayusin mo. Papabalik ko yan sa'yo. Parang kinakabahan ako, parang prank to. Trap kami. Ha? Parang prank nga talaga.
natanggal lang yung ating balabas. Wow! Samsung. Yun oh. Samsung Galaxy A55 5G karton. Walang laman. Walang laman. Wala. Yung may isa pang karton yun. Walang laman. Ano to? Oh, May watch. watch. What? Watch? Magaan. Watch. Wala rin. Pero may charger. Wala mong laman. Tadaan! Ah! Ayan na. Hindi, binilan na kasi ng... Sinasimbol mo na? Siyempre, binilan na ng case. Case. Pampered. At Tinanggal niya pala sa ano, sa meron na karton. rin na. Ayos yung, ano to, pa-birthday mo sa akin? Pa-birthday ko. Ha? Ayun o. Yun. May picture na. Ayun na. May picture na din. Parehas yan, may picture na. Yun. Thank you. Thank you sa ano, asawa ko. At pa-birthday niya raw to sa akin. Ayun o, may Bago. At may relo pa tayo. Ayos. Yun, maraming salamat sa asawa ko, pa-birthday niya sa akin na cellphone. May tumutunog pa. At may gagamitin na ako na Ayan. Ayan. may gagamitin na akong pang-edit kasi nahihirapan na akong mag-edit dito. Naghahang siya. Hindi, ano kasi, kahit may pinagdadaanan tayo May ano? kahit may pinagdadaanan kailangan mo talaga. Pinagdadaanan na. Saka dito. Hindi ka makita. Wala upuan. Oh. Pinagdadaanan mag-i-invest kasi dito talaga dapat. Kahit kahit medyo yung cellphone mo talaga kailangan ng palitan. Kasi ano lang naman yan. Hindi. Bigay. Hirap na hirap ka na kasi nito. Naghahang. Naghahang. Yun nga po yung narereklamo niya. Sobrang Oo. hindi na kinakaya ng cellphone. Tapos minsan alas 2 na kasi gising pa ako para mag-edit. Gawa nga nang naghahang na siya. Ano kasi ito? Matagal na ilang taon na rin. Ano ilang taon na? Ilang taon na tsaka hindi na kaya ng talaga. Siyempre yung cellphone kasi habang yung Upgrade. year, tumataas yung di ba nag-update yung mga apps? Basta yun na yun. Siyempre nagbabago yung kailangan ng may mataas na storage, mataas yung saka medyo talagang dapat nga kung maaari every 2 years magpalit ng cellphone para nababago yung kumbaga yung yung specs ng cellphone. Ngayon, diyan ka naman kasi Diyan tayo kumikita. Kailangan mag-invest talaga yung pwedeng tayo. Hindi pwedeng magtyaga dyan. Kailangan mo din, ikaw din yung Tsaka mag-adjust at kaya mas magandang gumamit ng gamit na pinaghirapan. Sariling bili at bigay niya sa akin. Siyempre. Diyan ka diyan ka tsaka kumikita. Siyempre, yung pinagkakitaan mo kailangan mo din bilhin talaga. Kailangan mo din Kaso, yun nga, mag-alas 10 maglalaba pa tayo, mag-end na tayo. Siyempre, salamat sa bigay mo sa atin. Thank you. Ay, syempre mag-thank you sa kanila. Ay, thank you po sa mga Sila ang dahilan kung bakit viewers, nakakapag mga sponsor. Maraming salamat po. sila ang nakakapag-invest ka. Ayun po, hanggang dito na ang vlog na to. Nang dahil sa
cellphone, naputol yung ating balbas. Sige, ayusin ko pa yan. Ayusin mo Medyo pa? may mahaba. Ano po, ang ganda ng vlog na to at maraming salamat. Bye-bye. Babosh. Bye-bye. Takpan mo na. Babosh.